So, napadpad ako sa may Coastal Road. At bigla akong nagutom. Kaya naghanap ako na pwede kong makain. And when naglalakad ako, nakita ako na isang stall na nagtitinda ng fries. Like, parang bago lang na stall ng fries. Yan. So, tingnan mo naman na napakasarap tingnan ng fries nila na pinitinda. Hindi lang fries, marami din silang iba pinitinda. Like, mga Supreme Overload hotdog sa nakikita nyo. And medyo malakas at mabenta rin ito sa mga suki na namamasyal dito sa mga Coastal Road. Marami din bumibili. Kaya ito, nakalapit din ako sa kanilang store. Tinanong sila na pwede ba sila mag-ibig at tinanggap nila yung alok. So, good evening po. Ay, di naman ako, mga pinakano ko. Ay, matabunan naman. Ako na ba ako good? Di naman, sir. Thank you po! So, asa naman itong customer? So, good evening po. Ano pong niluluto po ngayon? French fries, no? French fries. So, anong fries? Ang mga prices niyan? Prices? Sa fries. Sa fries po, may 35, 55, tsaka 75. 5 at 75. Then, itong mga, Lobster balls, ma'am, 35, tatlo 35, then yung crab stick, tatlo 35, lobster balls, tatlo 30, then yung cheese stick is tatlo 25, then yung shrimp balls, tatlo 35. Pero ano yung pinakamabenta po, ate? Yung best seller po natin dito is meron tayong hotdog overload po. Yung hotdog, or yung kanina. Then yung french fries. Ano din price nung hotdog overload ko? Meron tayong 65 tsaka 75 ba? Gawa ninyo, sir, no? Gawa ka price. 110. So, okay ba bang Bisaya mo? Okay lang. Sige ka. Pero pila na po mo ka years ani pod, ma'am? Mag 1 year may karong April. 1 year. So, bago ra jud. Oh. Mali start panggod ni ma'am sa stall lang siya. And yung aning business ng kuya? Yes po. Sure. Sana. Nagsugod lang mi sa Gamay. small business andun sa nahinay upgrade andun sa nagawas na mi sa Ante, di gawas na dyan siya. Pero kusog man kaya siya dire, like, Kusog po siya mo. Pag di lang magulan, walang gina mo kalaban nila. Magulan ng postal. Murag Gamay wala man. Murag wala man, lingi-lingi tayo. Murag nilog yun siya. Oo. Abi nang umuulan ganina, kinida ko nga dag-um. Gani yun. Na. Sige, ano po, di po ko kakataba na sa inyo kay sa Coastal, timing po ko na, sige po black ang Coastal, pili ra po ko diri sa akin sa kung paano. Ang dagang tao dito sa postal, ma'am, is Friday, Saturday, tsaka Sunday. Pero pila ko din yung murag makita po ani, ma'am? Ang pinakaon siya mo is 6 to 7. So dako siya. Pero kamo-kamo ra po nag-prepare po dani, ma'am? Kami lang sa kong partner. Actually, akong partner, pinakauna dito, tapos mawapas lang po. Ay, duty mo ko una. Mo ninyo partner ko. Char. Char, couple goals. Couple goals yun. Sama, sir! Ito yung po. Gawa niya po, sir. Okay. 75. Copy, sir. Sakto lang po. Wala ko sa barbecue na din. So, unsay flavor ang available sa inyong fries pod? Sa atong fries, ma'am, na kay tulong ka flavor. Cheese, sour cream, tsaka barbecue.
Napod dahil asin po, gusto na gina-flavor. Mo dyan na natural dyan nila. And, pero na may uban customer ma'am na magbutang ba sa mayonnaise? Mo request. napay na na. Napay na. Ketchup. Basic sa karons, kita ka kung naman is. Pero pag mga Sir, 800. Wednesday, medyo mingaw po siya. 890. Pero makaya po like makaraos po ang kuan po. Oo. Makaraos po ang kanang inyong capital po nana nga oras Oo. bisag hinay lang siya. Makarawas mo po, ma'am. Pero kana po siya ma'am, kanang asa mo nagapalit po kana? Kana siya. Yes. Sa dala lang sa talaw mo. As kalunod. Tapos talaw. Na may supplier din nyo ha. Yes po. Tama. Right. Imported yun siya guys. Expensive kita naon. Oh, medyo pricey po na siya. Natay Pero 55 kasi po pinaka-pricey 75 dira po. sa unom po. Like si Kanintolo. Lobster. Lobster balls, shrimp balls. Kana sila ang mas pricey. Pero pang masag, yapon. Pero daghan pag mamalit po anak po no. Oh, yes, ma'am. Ah, Maula pa po siya sa kadlaw, sa kapak. kuya wa po. Sa kapak, dagan man po siya. Inyo nga dyan yung business o kanang murag sideline po ninyo nana. Mga good partner. Pero napon mo laing trabaho anak lang. Yes po. Ako na ko trabaho. Napon mo. Nag-work ni sa morning, pagka-afternoon. Diri na, char. Double. Mga nindot ba? Tinabangay. Ay, sayang man good ma'am, sa 8 hours ni mo, daghan pagbakante masobra na oras. Mm. So ang sobra na oras na una-unaan na mo, na amo na lang siyang i-market. Kaya para aron ng mga bakante na oras, may income po na mo siya. Oo. Kay time is gold ba yaw? Kaparta jud. Yes, sayang Kaparta kayo. every minute. Kaparta. At least kaysa itambay na mo sa lugar na mo, diri na lang may magtambay, maka-income pa. Kanang wala jud mga sayang na oras ba? Yes po, sayang kayo. Sayang lang ang oras. Mas gwapo, pangitaan na to siya sa maagi na makatabang sa tong sarili o makatabang po ta sa lang tao. Para po sa future. Yes po. Nana po. Pwede lang. Sige, ma'am, overload ako. Overload na. Oh, daghan jud kay kami kamalit ka. Busy pa kayo sila. Patay. Kisa ba yung nakaisip pa nga business po, ate? Ako partner mo. Siya.
So, sa jud permente nagaplano. Char. Pero asa man mo nakataon po dani ka ng nani? Nakita lang po guys. Ay, cambio din. Sabi sa Dahil cambio. 500 ang kwarta ni sa tawag mo na. Inaayos si tawag kaya nag-video ko si Papa Ina. Sir, salupin lagyan po natin sir. Salupin lagyan po natin sir. Bili lang niya. Pero asa pag mo nakatuon aniya? Sa mga ginakauna na mo nahilig ma'am. Tapos hilig man gid na mo ang mga street foods good. Tapos amo na lang po siyang i-kuhan po para at least kung gusto mo kaon, nalang po sa mga. Oh, Parang parang schedule po na mo siya. idea lang yun siya. Yes po. Nya observation. Yes po. Kana. Yeah. Pero kanang ingredients kamo po nagapalit ko na. Yes po. Yes. Murag mamahalo din ang cabbage ninyo. Cabbage man na. Yes ma'am. Mahal jud na siya. Oh. Ay, lettuce di ay. Lettuce no? Ah. Namalay din. Dapat siya ay... Saan na siya? Cheese na kuya. Creamy cheese mo ni nagapa-creamy din pa. Mayonnaise. Cream cheese. Char. Overload yun guys siya ko. Kana pong cheese kuya, kanang unsa na siya kanang branded din na siya nga cheese or like ano na? Ano siya branch no? Yes Ano ma'am. siya brand? Yes po. Nugget siya brand. Overload yung siya cheese of char. Nice video siya kanang. Overload din siya. Yes. Pero sige, gutom na yung customers kuya. Likod na kay Okay. Kana sa lapin na cheese lang. Process na siya nga fried food kuya. Ma'am. Process na siya nga lang fried. Yes po. Fries daan. Yes, it lang. Kuha na siya. So, 100 na kaparta ko na change siya. cheese at yung fries. Ito lang ang out, sir. Siya idol. One. Kanang extended ang Valentine's. Pero nag-celebrate ko din sa Valentine's ate ano. Dire mo. Dagang ikaw kung Valentine. Oh, di ba? The same time nakakwarta pa mo. Dili na lang Sure. nag-date mo. Date yun. Dating spot man pud ning ano, coastal. Gani. Yeah, oh, so double purpose na. Diretso sa lapin lang nito siya. 25 o 55 pa. Sir, thank you, sir. Murag mawala pa na tayong paspas kay mo ligo. Yeah. Kailangan di pinaspasan yung Yes. mga friends. Okay, basig masok ang customer. Nandun. Ay, by the way, ano sa day name sa inyong store day? Stall ninyo kuya? Street Bite Grill and Burger po. Street Bite Kids. Nasya sa front. Yes.
Pakita lang ito. Yung tuyok sa akin. Ayan. Pila po ka packs ang mahurot ko na ninyo ate? Naka naman kay 8 bucks. 8 packs jud. Unsa kada ka po na pack like dagko jud siya. Dako jud. Kaya ko siya ana lang. 1 kilogram. Ana lang siya. 1 kilo. Pila po din yung kapitalan ni first ani po dati? Kung wala ning kahit ma'am, Kanang first kuan yun ninyo? Kung sa kaning po, tanan. nasa 60 or 70 po. Dako jud kaayo. Ipunan jud ninyo kuya Yes, no. ma'am. Wow, kuya. Katong dati, nag-start nga, ay, nagaplano pa lang ko, while katrabaho ko ma'am, gaipon ko. Wow. At sa, ang naipon ako lang po siyang gipalit ang nani. Nana siya tawagan na investment, di ba kuya? Yes po. Investment. Para di po masayang po ng kwarta. Na, Sa taga-sweldo, gasto. Sayang kayo ang magbalik-balik lang. like, nag-grow po ng kwarta po ba actually? O to, naisip na mo na at kuan na anad naman ta sa minimum. So, nakatrabaho taog basta-basta. So, katong mga sobra, mo lang po mong ginaipon. Okay. Kuan na para makadugi siya doon. barbecue man. Pero naka-encounter na ba mo ate na kanang naabay na sa ko nga customer sa inyo ha? Ginana. Wala po mo inon ma'am. Wala pa po. Usay kay pricey daw na inan. Ang uban lang, mag-back out ka lang mag-pending. Parang matugay lang order. Kahit Madugay. nakadagang customer. Pero ka lang naglikta mo, wala kang susunod. Wala. Maayo po. Medyo mahalo na po ba yung mga palitonon po, di ba, karon? So, mahal yun ng mga kuan po, kaning mga pagkaon po. Pero naba mo yung time na kanang ma-out of stock mo anang price? Yes, ma'am. Ano. So, unsay mo rag ginabuhat na lang ninyo po? Kung mahutdan mi og sayo-sayo ma'am, kabali mo uli yun ko para magkuha og stock. Ay, nasa yung balay. Dili po, Oh. kuha na mo siya sa supplier namo. Suppliers. Kay sa ginadala lang namo is 10 kilo na price. Tapos kung maurot na siya og sayo-sayo, nakuha na namo, pero pag mga alas 10 na dili Dili mo dyan. cut off. Pero, until what time po mo na adiri kuya? 4 to 12 po. So 4 p.m. to 12. midnight. Yes ma'am. Tapos inyong work pagkaugma kuya. Kuan 7. Ala. kaya pa na. Kaya lang. Grabe po ni sila kuya. 7 to 3. 7 to Tapos 4 3. na namin dire. Ay, Ay ako, una ko. Nay, allotted time jud ba? Timingan po na ang time ninyo sa out sa work po nimo kuya is tapoy time na mag-start mo ani Oo. ano. Pag out na ko 3 p.m. prepare na din ko na para sa card. Tapos si ate mo sulod na nandire. Card. Ay, pila na mo ka years day kuya? 3 years po. 3 years. Tama, Valentine's, February pa rin. Ay, oo. Extended. 3 years. Extended gihapon na. Yes po. Sana 7.5 po ma'am. Price. Saka 7.5 7.5 na.
Natay 65 ug 75. Okay, send. Sino ka? Balik-balikan na. Mama, sa flavor ni Ma'am? Cheese or cream of bark? I am Pinoy Rap. Yes. O, wala na share ka ng gesture. Wala. I am Pinoy Rap. Thank Thank you, Ma'am. Thank you. Ay, si Kuya na Thank you. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.